mga kwento ni Felmo. Isang mapagpalang araw po sa inyo, Sir Seth. Ako po si Juni. Matagal nyo na po akong tagapakinig pero ngayon lamang ako nagkaroon ng pagkakataon na magbahagi sa inyo ng isang kwentong hango sa tunay na karanasan. Karanasan po ito ni Lolo Ambo, ang tatay ng papa ko. Ikinuwento niya ito kay papa at hindi nagtagal na isali na rin sa amin noon. 25 anyos pa lamang umano si Lolo Ambo ng mga panahong yon. Isa po siyang driver at madalas ay ginagabi na siya sa pag-uwi. Isang partikular na gabi noon, bago raw siya umuwi, niyaya siya ng kanyang kaibigang driver na kumain muna sa isang karinderiya na madalas pinipilahan ng mga driver at ng mga estudyante. Napakasarap daw kasi ng mga pagkain doon. Abot kaya umano ang presyo ng mga ulam. Dahil medyo malaki ang kinita ni Lolo ay hindi na raw siya nag-atubiling sumama. Nakapila pa lamang daw sila noon. Amoy na niya yung bango ng mga lutong ulam. Nanonood daw yun sa ilong at talaga namang nakakagutom. Napapahapis pa raw siya ng tiyan niya noon dahil ramdam na ramdam niya yung pangangalam ng kanyang sikmura habang nakapila sa kainang yon. Nung mga panahon na yon, dalawang klase ng ulam umano ang inorder niya. Kaldereta, tapos bopis. Pareho raw kasing mabango at itsura pa lamang ay katakam-takam na nun. Yung kasama naman niya, umorder ng dinuguan at minudo. Unang tikim pa lamang umano niya doon sa kaldereta ay namangha na siya gawa ng sobrang sarap umano nun. May kakaiba raw itong lasa kung saan lalong nagpapaangat sa linamnam nito. Yung sarsa daw, napakalasa. Tapos yung mismong karne ay napakalambot nun. Hindi umano ito mahirap kagatin at hindi rin sumasabit sa ipin. Talaga namang kahit sino ay gaganahan umanong kumain nun. Nang tikman naman niya ang bopis, ganun din ang naging reaksyon niya. Nasarapan siya ng gusto. Malambot din daw ang pagkakaluto at kakaiba yung tekstura ng karne. Parang kumakapit daw yung linamnam nito sa dila ng kung sino mang kakain nun. Wala daw itong katulad sa lahat ng mga natikman niyang ulam na katulad ng putahing inorder niya. Busog na busog daw sila ng kasamaan niya nun. At dahil nagustuhan umano ni Lolo ang ulam, nag-take out siya ng tagdalawang order ng minudo, tapos ng kaldereta. Para daw matikman naman ng kanyang nanay at tatay, pati na rin ng kanyang mga kapatid. Pag-uwi niya sa bahay, kaagad niyang ibinida ang dala niyang ulam noon. Eksakto naman daw na hindi pa kumakain ng mga taong nadatnan niya sa bahay. Nagsabay-sabay na umanong kumain ng mga ito at iyongang dala niya ang inulam nila. Hindi umano sila nabigo gawa ng nagustuhan naman ng pamilya niya yung binili niya noon. Sa katunayan, nag-request pa raw ang bunso niyang kapatid na kung maaari ay doon na lamang siya palaging mag-take out ng uulamin nila kapag uuwi siya ng bahay. Kinabukasan, umalis daw sa bahay si Lolo nang hindi pa kumakain noon. Balak daw kasi niya na kumain na lamang doon sa karinderyang kinainan nila ng kaibigan niya. Nang makarating daw siya sa lugar kung nasaan yung kainan, gulat na gulat si Lolo gawa ng nakasarado ito. Nagtanong-tanong daw siya kung anong oras ito magbubukas pero napag-alaman niya na tuwing gabi lamang pala ito nagbubukas. Sarado daw talaga ito tuwing umaga. Kumain na lamang daw si Lolo sa ibang karinderya at saka na siya nagsimulang mamasada. Tanghaling tapat ng mamukaan niya yung babaeng sumakay sa jeep noon. Yun umano yung isa sa mga nagtitinda sa karinderya na kinaina nila. Nung una, hindi umano niya ito namukaan dahil balot na balot ito. Yung tipong nakasuot ng damit na may mahabang manggas na
Tinernuan niya ng mahabang saya na abot hanggang sakong. Meron din siyang itim na talukbong. Tapos ay nakasuot pa ng pantakip sa mata. Kung hindi nga lang daw nahawi sa hangin yung talukbong na yon, hindi talaga siya makikilala ni Lolo. Kinagabihan, nang pauwi na si Lolo ay muli siyang dumaan sa karinderya. Hindi na siya kumain doon dahil naisip niya na magte-take out na lamang para sa bahay na lang din siya kumain. Dinakdakan at dinuguan naman yung binili niya na yon. Natuwa pa siya dahil dinagdagan ng tendera ang ulam. Naikwento daw kasi niya rito na nagustuhan ng mga kapatid niya yung lutong ulam na galing doon. Nang paalis na daw siya, napatingin siya doon sa bubungan ng karinderya. Nagulat umano siya nang may makita siyang napakalaking ibon na kulay itim. Parang nagmamasid umano ito sa paligid. Hindi raw mawari ni Lolo kung anong klaseng ibon yon, dahil yon ang kauna-unahang beses niyang makakita ng ganon. Ang nakapagtataka pa, kaya umano nitong ipaikot-ikot ang ulo niya. Binaliwala lamang daw ni Lolo yon. Nagmaneho na raw siya pauwi dahil nararamdaman na niyang kumakalam na ang sikmura niya. Nang makarating siya sa bahay, kaagad niyang inutusan yung bunso niyang kapatid na maghain na ng pagkain noon. Kaagad naman daw itong sumunod dahil nakita nito yung dala niyang ulam. Nung nasa pagkainan na raw sila, sabay-sabay na nakumain at pare-pareho naman nilang nagustuhan yung ulam na yon. Pero yung kapatid daw nilang bunso ay bigla na lamang tumayo. Tapos naghanap daw ito ng kalamansi noon. Ugali raw kasi talaga nito minsan na magpiga ng kalamansi, lalo na kung dinakdakan ng ulam. Gusto kasi nito yung maasim. Sabay-sabay umano nananlaki yung mga mata nila matapos nitong pigaan ng kalamansi yung ulam na yon. Bigla daw itong nagbago ng itsura. Bumula ito, nagkulay dugo na mamula-mula noon. Nang titigan nilang maigi, ay nakita nilang mga sariwang lamang loob yon. Hindi raw sila makapaniwala gawa ng sinubukan din nilang pigaan ng kalamansi yung dinuguan. At ayun na nga, bumaliktad na lalo yung sikmura nila nang makita ang mga daliri ng tao na hinawa sa maliit na bahagi. Halos sabay-sabay umano silang nagsuka. Kanya-kanyang tusok sa kanilang ngalangala para lamang mailabas lahat ng mga kinain nila noon. Nang mga sandaling yun, ay iisa lamang daw ang tumatakbo sa isipan ng pamilya ni Lolo. Aswang ang may-ari ng karinderyang yon. Marahil ay gumamit ang mga yon ng tinatawag na pambulag para lamang hindi makita ng mga tao ang tunay na itsura ng mga putahing niluluto nila at tinitinda. Sising-sisi umano si Lolo noon. Kung hindi raw sana siya nag-take out ng ulam, edi sana hindi nakakain ng tao ang buong pamilya niya. Matatanggap pa raw sana niya Sir Sat kung siya lang yung nakakain nun. Kaso hindi. Nadamay pati yung pamilya na nun. Maging yung alaga nilang pusa, hindi kinain yung ulam na yon. Matapos kasi nilang pigaan ng kalamansi ay talagang umiba na umano yung amoy nun. Malansa na masangsang. Amoy pa lang. Nakakaduwal na. Ibinaon na lamang daw ng tatay niya yung mga yon sa likuran ng bahay nila. Kung hindi raw kasi yon ibabaon, baka isipin ng mga kapitbahay nila na sila yung aswang. Galit na galit umano si Lolo Tanjo nun, na siyang tatay ni Lolo. Gusto raw nitong alamin kung talagang ang aswang yung mga may-ari ng karinderya. Para raw makasigurado, nagpasama siya kay Lolo nun. Pinuntahan daw nila yung karinderya, Sir Seth. Pasado alas 8 pa lamang daw yon, kaya siguradong nandun pa yung mga tindera. Kumuha umano ng barya yung tatay ni Lolo, tapos ay ibinabad niya mga yon sa katas ng kalamansi. Nang marating nila ang karinderyang yon,
nadatnan pa nila na napakarami pang kumakain doon. Lumapit daw si Lolo Tanjo doon sa tindera. Bumili siya ng isang order ng ulam. Nang iabot na raw ng tindera yung ulam na yon, ibinigay naman ni Lolo yung mga barya na ibinabad niya sa kalamansi. Napasigaw raw yung tindera nang dumampi sa palad niya yung mga baryang yon. Kitang-kita umano ni Lolo na mabilis na kumulubot yung balat niya na nadampian ng barya na ito. Para raw itong napaso gawa ng bigla itong namula ng husto. Bumulong umano si Lolo Tanjo doon sa mismong may-ari ng karinderya. Sinabi nito na alam na nila kung anong klasing nilalang sila noon. Binantaan sila ni Lolo na kapag hindi pa raw sila umalis sa baryong yon, ay papatayin sila gamit ang tansong itak. Matapos yon ay nagyaya ng umuwi si Lolo Tanjo habang si Lolo Ambu naman ay hindi pa rin halos makapaniwala sa lahat ng mga nangyari ng gabing yon. Pag-uwi nila sa bahay, doon naalala ni Lolo ang tungkol doon sa dambuhalang ibon. Naisip niya na baka aswang din yon at na ganyong ibon lang. Naisip rin niya na baka kaya balot na balot yung tindera ay dahil ayaw din itong masikatan ng araw noon. Makalipas ang ilang araw, hindi na niya nakitang nagbukas pa ang karinderyang ito. Napakarami raw ang nagtataka dahil biglang tumigil sa pagtitinda ang mag-anak na aswang. Kung dati, nagsisisi raw si Lolo kung bakit pa siya nag-take out. Matapos ang pangyaring yun ay labis siyang nagpasalamat. Kung hindi roon sa takeout na yon, hindi nila malalaman ang katotohanan ng mga aswang pala ang may-ari ng hinahangaan niyang kainan. Mapagpalang araw sa inyo, Sir Seth. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Weng, isang masugid na listener niyo mula sa Middle East. Nakagiliwan ko po ang kwentong aswang, lalo na kapag patungkol na sa usaping pagkain ng kwento. Paano ba naman, sir? Ang lolo ko kasi hitik sa ganitong mga karanasan at kwento. Mga piyesta ng mga aswang, mga kainan o handaan ng mga pinaghihinalaang mga aswang. Mga ganon. Kaya naman naisipan kong magbahagi ng isa sa mga naikwento ni Lolo. Ito po ay karanasan ng aking yumaong ama. Si Lolo po ang nagkwento nito dahil sa hindi ko na po naabutan o namulatan na buhay ang tatay ko. 4 na taong gulang pa lamang kasi ako nang malunod ang aking ama sa pamamangkaanon. Ganun daw po talaga ang aking ama, ayon kay Lolo at sa nanay ko. Medyo may katigasan ng ulo. May mga pagkakataon na buwis buhay na yung trabaho kagaya nga ng masama ang panahon. Tinuloy pa rin niya ang paglalayag sa kabilang isla para mahabol ang pagkakakitaan niya. Kaya yon. Binata pa lamang umano ang aking ama nun. Ganun na po ito kasipag pagdating sa pagtatrabaho. Kahit na anong oras mo yun istorbuhin, kahit pa madaling araw basta wala siyang ginagawa at patungkol sa pera o pagkukunan ng makakain. Game na game yan. Babangon niya ng walang reklamo. Subali ganito ang kwento, Sir Seth. May binabalik-balikan noon na trabaho ang aking ama sa isang karatig baryo na ang baryo namin at ang baryong ito ay napapagitna ng isang bayan kung saan sentro ng mga produkto. Bagamat pwede ka namang bumiyahe gamit ang main road nun o pinakakalsada ay pahirapan ang makiangka sa mga sinasakyan ng mga produkto nun. Takot kasiang iilan na ang makasakay nila ay yung mga masasamang loob na nagnanakaw din ng mga produkto na ito. Kaya imbis na magsayang ng oras ang aking ama, ay palagi nilang binabaybay ang maliit na kalsadang gawa lamang sa putikan nun na nakagilid sa sapa para lamang malakad at mapaiksi ang oras na pagpunta nila sa baryo na ito. Gaya ng sabi ko, napapagitnaan sila ng isang sentro na bayan. Kaya naman normal lamang sa mga tao roon ang iba-iba yung muka.
iba-iba ang produkto. May palengke, may kainan, may inuman at may kung ano-ano pang hindi mo makikita sa mga kasulok-sulukan ng baryo. Ika nga, may buhay yung lugar. Isa sa mga kaibigan noon ng aking tatay ay ang lalaking mas matanda lamang sa kanya ng konti pero Suon ang tawagan nila. Suon Sir Seth, dahil ang ibig sabihin noon ay ninang po ng lalaking yon ang lola ko. Kaya Suon ang tawag niya kay tatay. Tawagin na lamang natin ang lalaking ito sa pangalang Luel. Kalbo si Luel pero pilyo, galaero at puro babae ang hanap noon. Kaya marami-rami itong alam na inuman at kainan sa bayan. Gawa nga nang hindi pa ganoon ka nakakaikot si tatay sa bayan dahil kumbaga, hindi ito sanay sa mga tao. Naikikwento lamang sa kanya ni Luel ang mga galaan doon. Kabilang na yung mga hile-hilerang kainan o karinderya sa magkabilang bukana o dulo ng bayan. Kumbaga, pagpa-exit o papasok ka sa sentro, may mga kainan doon. Simple lamang umano ang patayuan ng kainan noon. Parang kamalig lang. Apat na haligi, bubong, bihira lamang ang mga pader. Madali kasi itong malipat-lipat noon. Kung saan-saan ang pwesto, walang problema. Maliban siyempre sa bandang kusina, Sir Seth. Actually, nakikita naman ito nila tatay pag nakakalusot na sila sa shortcut nila. Natatanaw. Hanggang sa subukan na nga nilang kumain doon. Bali ang gagawin mo, pipili ka lang umano ng karinderyang kakainan. Napapansin na raw noon ni tatay na merong mga karinderyang patay na kung tawagin. Kumbaga mahina sa customer, walang pumapasok, makalat o magulo ang lamesa. Hindi kaaya-aya at wala din namang ka-effort-effort ang mga bantay o may-ari doon na mag-aya ng mga kakain. Ito yung mga kainan na hindi mo ramdam pasukin. Pero di naman pinagbigyan ng malaking pansin ni tatay yung mga ganon. Hanggang sa isang araw, Sir Seth. Nung araw na ito, walang masyadong pinagkakaabala ng aking ama at si Luel noon. Wala silang ibang trabaho at kinabukasan din naman ay wala din naman silang mga racket. Kaya napagpasya ng mga ito na pagkatapos nilang magtrabaho sa baryo na yon. Kahit na umuwi na ang ibang kasamahan nila ay nakilaro sila ng basketball. Kasi medyo kilala na rin naman sila doon. Nakailang laro sila noon. Buta lamang sila o pandagdag sa mga kulang nalalaro kaya wala silang nagastos o nailabas sa taya. Mga pasado alas 8 na umuno ng gabi nang umalis sila sa baryo na yon. Sanay naman na sila sa ganito. Malilinaw ang mga mata ng mga taga-probinsya, Sir Seth. Siguro, gawa ng hindi babad sa mga computer at talagang palakain ng gulay kaya siguro ganon. Nung medyo palapit na sila sa bukana ng bayan, bago pa man makaliko doon sa kalsadang lagi nilang tinatahak, nakita nilang sa hilera ng mga karinderya na kinakainan nila. Merong nag-iisang karinderya na bukas ng mga oras na yon. Nagtataka sila gawa ng noong mga panahon na yon. Kapag anong oras na, wala ka ng aasahang sasakyan o tao na talagang kakain sa karinderya na ito. Naisip na lamang nila tatay noon na siguro doon na nakatira yung may-ari kaya ganon. Nakaramdam na po ng gutom sila tatay noon. At parabang nung nakitang umuusok ang luto sa karinderya na ito, may naamoy silang nagpagutom talaga sa kanila at nagpapaalala na pagod sila ng araw na yon na hindi pa sila naghahapunan. Nagtinginan na lamang umano ang dalawa. Wala nang usap-usap. Parang naintindihan na lamang nilang dalawa na kakain sila doon. Habang papalapit sila sa lugar na yon, napansin nila na itong karinderya na ito ay isa sa mga karinderyang walang kabuhay-buhay sa umaga. Pero nung gabing yon, may mga tao silang nakikitang kumakain doon na mukhang magkakakilala. Ayon pa kay Lolo, hindi daw bababa sa 10 ang mga taong ito
at may nakaparadang isang malaking truck sa tapat mismo ng kainan na yon. Nasa tingin nila ay siyang lumulan sa mga kataong yon. Sa kabila ng tahimik na paligid at walang katao-taong ibang mga pwesto, itong kainan, nagkakasiyahan daw talaga. Nagbabanggaan ang tunog ng kubyertos. Naririnig nilang nag-uusap at nagtatawanan ng mga tao. At nang marinig pa ni Luel ang tawa ng ibang kababaihan, para itong manyak na napangisi at ang sabi pa nito, bar ata itong lugar na ito kapag gabi. Habang palapit ng palapit sila tatay doon, hindi na raw nila maintindihan ang amoy ng luto. Parang mabango na hindi. Parang masarap yung luto na hindi. Kung ipapaliwanag pa, para daw silang nagluto ng karne na puro taba at malansa sa paraan na masarap ang pagkakaluto. Pero alam at amoy mo na puro taba at malansa yon. Ganun, napakahirap ipaliwanag sabi ni tatay pero kahit paman ay nagpatuloy sila sa kadahilan ng baka isang putahe lamang ang hindi kaaya-ayang amoy na yon. Dali-dali silang lumapit at tila ba hindi sila napapansin ng mga nagsisiyahan doon gawa ng siguro sa mausok at mas nangingibabaw yung amoy na mga niluluto noon. May mga nakahain na umano sa lamesa, mga karneng puro at walang halong gulay. Hindi nila alam kung may pinagkaiba ba sa pagluto pero napansin nila na iba-iba ang laki at hugis ng mga ito. May pahaba, may halos pabilog, may medyo mga maiksi noon. Sa may pintuan pa lamang umano sila Sir Seth. Hindi pa nagsasalita. Bigla na lamang umanong natahimik ang lahat nang makita sila tatay at Noel. As in, putol umano ang usapan. Ultimong ang mga nagsiserve sa may kainan na yon. Nakatitig sa kanila. Dahil sa may kakapalan ng mukha nito ni Noel, siya ang nagsalita na, "Ano pong ulam? O order po sana kami." Walang sumagot sa kanya. Napakasama daw talaga ng titig ng mga tao doon. Kung hindi pa lumabas ang isang babae sa likod ng kusina at sabihin, wala na daw luto para sa ibang mga kakain. Hindi pa sila napaisip na umalis na. Dito sa pagkakataon na ito, napaku lamang daw ang tingin ni tatay sa may mga nakahain nun. Dahil sa malapitan, Sir Seth, hindi na ito kaaya-ayang tingnan. Alam niyo yung karneng parang binapad lamang sa may mainit na tubig para mamutla ng konti. Yung may dugudugo pa. Tapos ay binuhusan lamang ng sabaw na may kulay toyo o ano. Ganun na ganun ang itsura niya. At ang isa pang nakita ng aking ama na sana ay namamalikmata lamang siya noon, ay sa isang plato na tingin niya ay lagayan ng mga buto. May pares umano ng hikaw doon. At gilagid na meron pang apat na nakakabit na ipin noon. Nung tumayo ang isa sa mga lalaking kumakain, doon na natanggal sa pagkakapako ng tayo si tatay. Tila ba hindi nakikita ni Luel ang nakikita nito? Dahil siguro ang hinahanap nito noon ay yung mga chicks. Humingi ng tawad ang aking ama. Umalis na sila noon. Bumalik sila sa parte kung saan sila galing para lumiko na doon sa dinadaan nila dapat. Pauwi yon. Nung nakababa na sila tatay doon, naisipan ng aking ama na lumingon doon sa karinderya. At alam mo, Sir Seth, nanindig ang balahibo ng aking ama nang makitang yung karinderya. Patay na ang ilaw. Nandun pa rin yung truck. At nung makita ni tatay na nagkaluskusan ng mga gabi sa likod ng karinderya na yon, at ang kaluskusan ay gumagapang papunta sa direksyon kung saan sila nakahinto noon. Dito na nagsabi ang aking ama na huwag na silang tumuloy doon sa dinadaanan nila. Malawak lamang kasi na parang yon. Wala silang mahihinga ng tulong. Kaya naman dali-dali silang bumalik paakyat, papunta sa baryo kung saan sila galing. Noong siguro,
mga nakaisang daang metro na sila. Laking gulat nila nang doon sa babang kalsada kung saan sila dapat dumaan. Merong nagsipagtalunan na parang mga palaka. At pagkatapos ay hinabol sila gamit ang apat na mga paa ng mga ito. Na parang mga unggoy pero takbo talon ang ginagawa nila. Na merong kasamang angil na para bang mga asong baliw noon. Sigaw ng sigaw sila tatay noon. At hindi nila alam kung napagtitripan lamang sila ng mga ito gawa ng naabutan na umano sila pero para bang nanatili lamang itong nakasunod sa mismong likuran nila. At ito pa Sir Seth, bigla na lamang umanong napasigaw si Luel nang parang may humampas sa likuran niya. Mamasama sa at malasa umano ang lumagapak sa bandang batok niya na yon. Hindi magawang lumingon nila tatay pero napakaingay ng sigaw nila. Hanggang sa loob lamang ng mahigit isang minutong sigaw ay may mga ilaw na silang nakita sa hindi kalayuan. Pasalubong ito sa kanila, mga tanod. Halos magmanikluhod sila tatay sa pagsumbong at paglingon nila noon. Andun at merong nakatayo sa hindi kalayuan. Ilang metro na hindi na maabot ng ilawan ng mga tanod yung mga nakatayong taong yon. Sa pagitan nila isang karne sa kalsada na siyang ibinato kay Luel. Dahan-dahang umatras sa mga nilalang na yon. Kung kanina ay apat na mga paa ang gamit nila, ngayon ay pasimpleng lakad lamang sila palayo na parang mga tao noon. Pero walang mga saplot. Maliban sa brief o panloob nila noong gabing yon. Mangiyak-ngiyak si Luel dahil sa talagang dumikit ang amoy at malagkit na laman-laman ng karne. At lalo siyang nagngangangawa nang makitang ang karneng itinapon sa kanya. Ay balat yon. Balat ng hita ng imposibleng kung anong hayop lang. Mabalahibo. Balahibong kaya ng sa tao. Ipinabarangay ng aking ama ang nangyari pero nang datnan nila ang karinderya, wala na ang truck at sarado na rin ito. Walang katao-tao noon. Sumunod na umaga nang nakauwi sila tatay. Sumaktong sinalubong sila nila lolo dahil hinanap din pala sila ng mga ito. Nung minsang magawi si Luel sa may parte na yun ng bayan, naabutan niya raw na bukas ang karinderya at kagaya noong mga nagdaan, matumal ito. Umiwas daw talaga si Luel kasi nung nakita siya ng isa sa mga bantay doon, hinabol pa siya na nakangiti na parang niyayayang kumain doon. Hindi din naman nagtagal ang karinderya na yon Sir Seth. Maraming nagsarang kainan makalipas lamang ng ilang buwan. Ang sabi nila, hindi naman daw lahat ng nakapwesto doon ay taga doon sa bayan. Yung iba ay galing pa sa Karatig o malayong baryo. Kaya talagang magmula noon, hindi na din kumakain si tatay sa kahit na anong klaseng karinderya. Maraming salamat mga kagiliw sa pakikinig. Madako naman tayo sa shoutout request. So mga gusto magpa-shoutout, i-message nyo sa Facebook, Facebook page, Instagram, email na nakalagay sa description ng bawat story natin. Iwasan natin yung shoutout request sa comment section dahil hindi po natin siya ina-acknowledge, okay? So ito na. Unahin natin yung mga members na mga bago at nag-renew ng mga member ng membership nila. Sa mga magtatanong kung anong membership 'yon, i-click niyo lang yung join button. Kapag nagustuhan niyo yung perks kagaya naman nagko-comment na may mga iba't ibang kulay ng badge, mga unique na emoticon na sa mga kwento ni Thelmo niyo lang makikita. Join na kayo. So ayan, happy 2 months kina Arnie at Ann Place. Happy 4th kay Jade Keith. Happy 5th Christian De La Cruz. Happy 6th, Micaela Pulmones. Happy 7th, Imogen at Mary Grace Rosales. Happy 8th, Bea Miller. Happy 9th, Aunao. Happy 11th, Michelle Cidron at Dian 17. Happy 14th, Maria Teresa Pineda.
Happy 18th, Miss Jury at Thes Quitano. Happy 20 kina Hannah and Isha Adventure at kay Charlene Duatin. Maraming salamat. Sa mga nag-message naman, good evening po sir, pa-shoutout naman po sa next video mo. Sa asawa ko si Ronel Priagido. Hindi yun nakakatulog ng hindi na ikinig sa'yo. Matagal na po kaming silent listener nyo. From Joy Villanueva, salamat po sa inyo. Lord Stelmo, pa-shoutout po ulit sa anak kong si Bianca Sharian at sa asawa kong si Ria Bautista. From Augusto Diaz Villan. Hello sa inyo. From Ray Ri. Hello po sir, silent listener po kami ng girlfriend ko. Baka po pwedeng magpa-shoutout from China with love. Pa-shoutout po sa GF ko na si Mylene Ngaya. Dito po kami sa China, siya po ang nag-introduce sa akin ng channel nyo. At simula po noon na addict na kami sa mga stories nyo. Araw po kami nakikinig sa inyo. More stories in sa channel nyo. Thank you po. Hello po sir, ang bagong nagpapaganda sa araw namin ng anak ko. Pag-greet po sa anak ko sa darating na kaarawan niya ngayong May 30 na si Zach Jairo Uko. Mag 8 years old na po siya. Araw-araw ko pong pinapakinggan namin ng anak. Lalong-lalo na kung maglalaba ko. Sasabihin niya, ma, tell mo na sad ta. Idol na aloka po namin sir at pakigreet na din po ako sa asawa ko na si Jairus Abel Oko na nagtatampo sa akin kasi akala niya gaganti ako sa kanya na hindi magigreet ng Happy Father's Day. Advance 9th year anniversary sa atin be and advance Happy Father's Day. Thank you po Sir Thelmo from Giskel ng Cagayan de Oro City. Thank you po sa inyo. Boss, pa-shoutout kay Mama Ana na patuloy na nakikinig sa inyo at sa baby ko na si Kalila or Ila pati na yung misis ko na si Sheena Marie. Patuloy kami nakikinig sa mga kwento mo. Pa-shoutout din mga kapatid ko na sila Kuya Jondel, Kuya COVID. Talaga ba? COVID? At bunsong kapatid namin na si Colin from James Cedric Respecia. God bless more from James Cedric. Thank you po sa inyo. Sir, pa-shoutout naman po dito sa Damam KSA sa mga anak ko sa Iloilo City, sila Rosemay, Arshel, Ivana at Rosalie. Also, Muya and Vista family. Thank you from Sheila May Muya. Thank you sa inyo. Sir, listening from New Orleans. Pag may pagkakataon, pa-shoutout po. Dion. Hello sir, Dion. Good evening po sir. Sa pa-shoutout po ako ulit sa susunod nyo na upload. Ina Victoriano ng Bay Saripinang Sultan Kudarat. Maraming salamat. Thank you din po. Sir, pa-shoutout po ang pamangkin ko na si May Soriaso na magbe-birthday bukas May 24. Happy 34th birthday, May. More birthdays and blessings to receive. Ingat palagi. Salamat, Sir Seth from Alice Danoy. Thank you din. From Job Baroquillo Bunso. Shoutout Lodi Thelmo sa YouTube mo. Ako subscriber. Kaya hindi ako nakakapagpa-shoutout. Taga Iloilo pala ako. Mga nasa ilang months na rin ako nakasubscribe sa'yo. Pa-shoutout sa kapatid kong taga Iloilo. Taga-ilo, si Joan April Tilawan. Yun na po. Thank you. Pwede po bang i-shoutout si Mami? Mami... ano sinabi niya? Julie Ayen. Yun. Mami Julie Ayen from Renato Loyola. Napaka-sweet na bata. Thank you. Hello po sa inyo. Sir, pwede po bang favor birthday ng asawa ko na si Asi Luna sa May 25th? Sana ay mabati mo siya para hindi na magalit sa akin kasi puro horror pinapakinggan ko. Baka pag narinig ka niyang binati siya, hindi na magalit sa akin. Pag nakikinig ako ng horror, narate sa YouTube, especially sa iyo. Salamat from Jeff Librojo. Happy birthday! Ayun mga kagiliw, maraming salamat sa inyo. Bukas ulit.